Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, at Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Lunes. Hi, partner! Hi partner! Hi mga kabisyo! Sino naghihintay ng pera ngayong araw na ito? Sino? Ang sabi ko nga, partner, meron na namang paparating na long weekend. Oo. Kaya ang tanong, speaking of pera, partner, ang tanong sa darating na long weekend. Yan. Saan? Paano? Saan tayo kukuha ng pera? Akala mo saan pupunta? Saan muna tayo kukuha ng pera? Bago tayo magplano kung saan tayo pupunta. Yung talagang tanong paano tayo pupunta doon kahit gusto natin? Correct. Diba? Ganyan. So, sino po yung naghihintay ng pera ngayong araw na ito o ngayong linggong ito? Sino po yung mga naghihintay na mabayaran na mga may utang sa kanila? Yan, diba? Ay, nako talaga naman. Kapawala-wala talaga yung pera na yan. Ewan ko ba? Parang apakaila. Parang galit siya sa atin. Kararating niya lang, alis siya agad. Diba? O nga, di ba tayo pwede maging close? Kaya kapag ka-15 tsaka 30, partner, one day. Minsan 3 days, parang regla. Tapos wala na. Nakakainis talaga yung pera na yan. Oo nga, mabait naman kami sa inyo. Kaya nga. Ayaw nyo sa amin. Ayaw. Talagang yung pera na yan, mailap talaga siya. Medyo may galit siya. Kararating niya palang, umaalis na siya agad. Ay, nako, kalurkey. Klingi pa naman kami sa inyo. Kaya diba, nga. gusto namin maging kaibigan kayong mga pera pero ayaw nyo sa amin. Masama ba ugali namin? Hindi naman na. Mabait naman kami Kung nakakapagsalita yung pera, baka masaktan tayo sa sagot niya. Kasi nga, di ba, money is a magnifier. Kapag ka ikaw daw ay mahilig mag-share ng iyong blessing, di ba? Yung money na mag-magnify siya as blessings to other people. Oo. Magnifier din siya in a negative way. Correct. Kapag ka ikaw ay sakim, na magnify din yung pagiging sakim ng isang tao nang dahil sa pera, ha? Totoo Diba yun. sabi nga nila, nagkakaalaman daw ng tunay na ugali ng dahil sa pera. Oo, di ba? Tunay na ugali kung sakim or tunay na ugali na mapagbigay. Yan, di ba? Totoo yan. Alam nyo na. Ngayon, nag-iisip na tayo, di Kung ba? anong sagot sa mga tanong. Kasi alam din ng pera, nag-iisip din pala sila no? Magnify nyo kami sa maling paraan. Correct, Teka nga, magiging mailap kami. Yan, ganyan. So lumalapit lang sila doon sa mga taong mababait. Marunong, kumbaga, alam nila kung paano gagamitin ng tama ang pera. Doon sila dumidikit. Yan. Kaya lang may tanong din naman yung iba. Bakit yung mga kakilala nilang matataas ang posisyon? Di ba? Mga nasa 3rd floor, 5th floor. Ang ganda na lang. Ang ganda na tayo. Hayaan nating pera ang magpaliwanag. Yan, di ba? Pera na lang ang magpapaliwanag sa mga bagay-bagay. Pero then again, ang pera ang isa sa mga problema, sabi nga daw nila, ay madaling solusyonan. Diba? Agree ako dyan. Ang hirap lang naman isipin talaga niya. Pag hirap ka na, ano madaling solusyonan? Kahapon pa nga kami lipas gutom. Gutom na nga kami, di ba? Kasi sabi daw nila, kapag mas matindi pa rin, meron ako mga kakilala, party, ayan na naman po tayo sa pagchichismis po natin ng ating mga kakilala. Araw-araw na lang po kami humihingi ng pasensya sa inyo. Yan, pasensya na po. Kung lagi po namin kayong pinag-uusapan sa radyo. Pero huwag niyo pong isipin na kayo yon kasi hindi lang naman po kayo ang kakilala namin. Ha? Huwag salo ng salo. Ganyan, di ba? Meron po ako mga kakilala na talagang ang dami pera pero parang ang lungkot pa rin. Totoo, no? Mga ganun. Yung parang kapag ang dami pa rin ng problema pala, no? Yung parang kapag ka meron ka nung pera nila, parang ma-feeling mo na ikaw na problemado lagi sa pera, ikaw na laging kapos. May feeling ka na kapag ka meron kang pera na pera nila, hindi magiging ganun yung problema mo na parang ang dami pa rin problema. Totoo. May thinking tayo, yung mga walang pera po, no? May thinking tayo na kapag ang tao ay mapera, yan, bawas ang problema nila.
or kokonti ang problema nila or wala silang problema. Correct. May ganun tayong thinking. Meron, Pero diba? ang katotohanan, kahit marami silang pera, nabibili nila yung gusto nila, yung iniisip natin mas komportable ang buhay nila, pag nakausap mo sila, may problema din po sila. Correct. Minsan mas malaki pa. Mas matindi pa na kapag ka narinig mo yung mga problema nila, ayaw mo nung problema nila. Milyonan pa lang usapan ng pera na nawawala sa inyo. Correct. Kami 500 lang. Tama, di ba? Sakit na sa puso, nahihimatay-himatay na yung iba. Mainit na yung ulo Oo. natin. Nag-friendship over na sa 300. May mga kumare at magkakumpare na naputol na ang kanilang nag-asulian na ng kandila na dahil sa 250, 150. Pero yung mga iba, matitindi din talaga yung problema nila. Tsaka hindi lang yung milyonan na problema sa pera. Kasi totoo maano ka po mahihilo ka dun sa mga figures nila kapag ka nagsabi sila ng kalugian. Correct. O kaya yung itong amount na ito ang kailangan namin everyday na kitain. Di ba? Para mapaandar yung Business. yung business o Oo. kaya kung ano man yung mga kailangan nilang i-maintain, 'di ba? Nakaka-pressure. Nakaka-stress. Parang Oo. hanggang ano lang yung abot ng kakayanan utak ko sa pagbibilang ng pera, pero ito mga milyonan, may mga ganun. Tapos Totoo. meron niya, of course, katulad nating lahat, 'di ba? Meron din yung problema about relationships, may problema din yan sila about career, may Totoo. problema din po, may mga bababaho din po ang paa, 'di ba? Pare-parehas lang po talaga. Correct. So money is not everything, no? Pwede nating Hindi. sabihin talaga na sa buhay nating ito, hindi lang pera talaga yung kailangan nating isipin Sa palagi true. because money is not everything. Hindi po talaga lahat yun eh. Hindi mo masasabing kapag ka marami kang pera, ibig sabihin Eto masaya ka na ako. agad. Oo. Yes, fulfilled na ako. Correct. Hindi ganun. Kasi maraming tao na alam nating mapepera, pero higit pa ang problema kaysa sa mga taong walang pera. Yan, yun yung Diba? sinasabi natin. 'Di ba? Kaya okay lang yan. Ano ba ngayon? November 13 ko? Kapit! Mag-aakin siya rin 2 tulog na lang. Oo, ito naman, parang bago ng bago. Sanay ka namang nalilipasan ng gutom, di ba? Ngayon ka pa arte. Ngayon ka pa magi-give up. Di ba? Ngayon ka pa, talaga ba? Ngayon pa mo pa iniisip na wala na. Ano ba? Ilang para naman bago yung lipas gutom. Ito naman. Ito naman. Alam, na-realize ko lang din itong mga nakaraang araw. Nalipasan ako ng gutom kasi ang haba ng naging tulog ko. Okay. Sabi ko, nagbalik alaala. Yung mga lipas nostalgic gutom yung days. Kaya lang yung mga panahon na yon, hindi naman ako galing sa tulog. Oo, Talagang talagang- literal, walang pambili ng pagkain. Pero yung Tama. ganong klase ng gutom, sabi ko, ngayon ko lang ulit naramdaman yon. Yung kalam. Oo, yung yung literal, kalam- nakalam ng literal, tiyan. correct, literal na kapag may kausap ka, naririnig siya. Oo. Yung parang nakakahiya, naririnig mo. Totoo yan. Totoo. Oo, ang correct, difference gets kita. lang noon talagang Wala kang choice. Oo. Walang pagkukunan. Talagang titiisin mo yung gutom. Ngayon, Yes. nalipasan ka ng gutom at naramdaman mo yung ganong klase ng kalam kasi ang haba ng tulog mo. Pero may pangkain ka naman kung babangon ka. Totoo naman. Oo. At may makakapili ka pa kung ano yung gusto mo, kung ano yung trip mo. Totoo. Diba? Kaya kung ikaw ay nasa sitwasyon sanay ka na ng... ako. Oo, hindi. Kaya ikaw kung nasa sitwasyon ka ng kalam-kalam ng sikmura Oo. ngayon, diba? Huwag ka mag-alala, hindi naman forever kakalam ang sikmura mo. Dadating din ang panahon na ikaw ay magiging nakaluluwag-luwag ka na rin. Oo. Tapos yung eksena ng kalam ng sikmura mo, kasi nalipasan ka lang kasi maaaring busy ka or nakatulog ka. Oo. Diba? Pero pagising mo, kahit anong gusto mo, mabibili mo din, makakapili ka, diba? Totoo. Dadating din yan sa buhay mo, promise. Kailangan lang, syempre, may kakibat na pagsisipag. Tama. Hindi pwedeng yung aasa kang hindi nakakalab yung sikmura mo, pero tatamad-tamad ka din. Hindi. Oo. Dapat masipag ka, Didiskarte ka. Didiskarte ka, kakaibigan ka dun sa mga mayayaman na laging maraming extrang ulam, ganyan. Yung mga mayayaman na Oo, lagi nalilibre. correct. Naku, napakinabangan namin yan ng napakahabang Ay, naku, panahon. Sa true lalo. Hanggang sa dumating yung panahon na kami na din po ang naglilibre. Yan, Totoo. di ba? Minsan may isip mo, ano ba ako? Lagi na lang ba akong makikisama na lang para makakain na masarap or Oo. may isip mo yun sa sarili mo, pero dadating din yung panahon, di ba? Ikaw naman ang maglulustay ng pera para sa ibang tao. Uy, ang sarap nun, no? Sarap ng ganyan. Tsaka ang pinakamasarap yung kapag ka nag-grocery ka, hindi mo tinitingnan kung magkano yung corned beef.
Hindi mo titingnan. Lagay ka na lang ng lagay sa cart. 4 agad, 5 Yan. agad. Oo Ganyan, nga, di no? ba? Hindi mo titingnan magkano na ba yung pansit canton ngayon o kaya yung yung mantika, ganyan, di ba? Oo nga. Hindi mo natitingnan, dadating din yan. Pero syempre, ulitin natin, kaakibat po niyan yung pagsisipag. Pagtatrabaho ng Pagtatrabaho, maayos. correct. At pagdidiskarte, importantatious po yan. Yung sinasabi mong kalam ng sikmura, sabi mo ngayon mo na lang naramdaman. Naramdaman mo rin diba? to? Hindi ako Ulit? partner, kaya ako nakapag-diet Oo. ng 1 meal a day, yung OMAD Oo. na tinatawag. Kasi nasanay ako sa kalam ng sikmura dati. Oo. So, aarte pa ba ako? So, sanay ka na rin. Correct, Hindi na bago to. Hindi bago siya. Parang Oo. naranasan ko ng kumalam ng sikmura ako dahil wala akong pera. Tapos ngayon nagda-diet ako, aarte ako. Kasi minsan, yung kapag ka sinasabi nila sa akin, nila, grabe, you lost so much weight. Ang daming nabawas sa timbang sa'yo. Anong ginawa mo? So, sasabihin ko, 1 meal a day. Oo. Ha? Isang beses, isang araw ka lang kumakain? Sabi ko, oo. Gano'ng katagal yung oras na hindi ka kumakain? Oo. Sabi ko, minsan 20 hours, minsan 22. Sila gulat na gulat, Gulat diba? na gulat. Ako naman Paano mo parang, kinakaya? Oo, paano mo kinakaya kung ako yan Kung ako yan nangaaway na ako ng kapwa, ganyan. Tapos sabi ko, alam mo, huwag ka mag-alala, nanangain na ako ng kapwa. Chinelas na nga lang natira eh. Tinira ko na lang doon sa kapwa ingrown. Pero come to think of it, na-realize ko, Diba? kaya ko naman siya. Kasi dati nga, nakakapagtiis talaga ako nang hindi ako kakain ng kung anumang meal. Oo. Kasi nga, may kailangan kong magtipid. Totoo. Yun. So, naitawid So, ko hindi yung... na bago talaga, di ba? Correct, Kaya ganyan. na. So, wala na pag-inarte ngayon. Alam naman po natin, poverty is the best diet. Ganun. Di ba mananatili kang Oo. petita, Yeah, di ba? diba? Balingkinitan. Sa true. Dahil sa Because of hirap. poverty. Pero again, uulitin namin, no? Dadating din yung panahon ng ginhawa para sa'yo. Totoo Diba? yun. Agree ako doon. Kailangan mo lang magtiwala that things will get better. At kung ano man yung sitwasyon mo, this is what we always say, diba? And always remind, whatever your situation is, it will change. Totoo. Diba? Agree So, ako doon. kalamsik mura levels ka ngayon, diba? Yung hindi mo naman gusto pero nakakapag-diet ka because of poverty, ganyan. Dadating din yung panahon na ang problema mo na ay lumaki na yung tiyan mo, kaya extra rice. Paano? May pambili ka na. Oo, diba? Diba? At ang mahal na pala ng extra rice, Oo, partner, 40 no? kaya. Nakakaloka. Sa fast food, 40, 45, diba? Sa mga Totoo restaurant. nga, nagulat higit pa. talaga ako. Dati 5 piso nga lang yung nabibili ko. Tapos bibili lang ako ng gravy sa ulam. Yun na yung ulam Correct, ko. totoo. Diba? Itatawid ang isang hapunan na. Oo, diba? ganyan. Ngayon yung isang cup of rice, actually kulang pa nga yun sa isang cup kung tutuusin Kasi diba? maliit Oo. lang yung cup nila. Ewan ko ba't Oo. yung cup nila parang ang liit. Isang subo lang po kasi namin yun, napansin namin. Oo. Sa laki ng bibig ko, Sabi mga namin, dalawang ay, subo oo. lang. Sabi namin, ay ubus na, parang 2 Kaya subo pa lang. nga. 40 na yun. Ang liit ng cup. So anyways, kapag ganyan Diba? din naman na kulang talaga, sadyang hindi pa dumadating yung mga extrang budget, yung mga ganyan, maggagawa lang din ng paraan para, di ba, kapag maiksi ang kumot, matuto bumaluktot, di ba? So, gagawa ka rin naman ng mga ways. Ako, pagka ganyan, partner, sinasabi ko, huwag ka na mag-extra rice. Tataba ka lang. Pero sa totoo lang. Tata-sugar mo. Oo. Hindi maganda. Tataba Oo. ka na naman, madadagdagan Kaya naman ang timbang nga, mo. oo, Tapos ganyan. mag-jogging ka. True. Dagdag patong-patong na naman ang gastos. Oo, pero sa Pumunta ka totoo, sa gym. Yan, diba? oo. Pero sa totoo lang, 'di ba, nagtitipid ka. Oo. Oo. Para bang kapag tipid ka doon sa mga nag-exercise sa inyo, 'di ba, hamakin mo, sabihin mo sa kanya. Pero alam mo Ikatataas ng sugar mo yan, 'di ba? Kakasakit ka. Kahit wala kayong lahi ng diabetes, naku, baka ikaw mag-umpisa. Yung susunod na generasyon, dahil lang sa exercise mo, di nakatipid ka ng 40. magandang payo yan. Yung mga payo mo makakatulong talaga. Makakatipid ka ng 40 dyan, partner. Pero alam mo, minsan talaga, alam nyo mga kabisyo, pagbabalikan natin yung mga panahon na tayo ay kulang sa pera. It's humbling and it's it's Yes. humbling and it's beautiful. Para sa akin, napakagandang experience din po niyan. Syempre kapag ka ikaw ay nasa kalamsik mura situation, Hindi maganda. Hindi mo maganda. Hindi magandang experience. Oo, nakakaiyak po talaga yan. Pero kapag ka nag-level up ka at babalikan mo, you wouldn't want it any other way. Meaning, Oo. ako partner, I would say na pag nabuhay ako ulit, kung dadaanan ko ulit yung paghihirap, sasabihin ko, oo, Okay kasi lang. okay lang. Kasi Totoo. dadaanan mo lang naman din talaga at marami kang matututunan lesson
lessons mula dyan. Kaya balikan po natin, no, tayo yung mga dumaan sa sa lipas gutom, yung mga panahon na walang pera, naiisipin natin kung paano tayo, 'di ba, makakaraos sa isang araw at maitatawid yung tatlong pagkain, Yes. breakfast, lunch and dinner. 'Di ba? Pagbabalikan po natin yung panahon na wala tayo. Ipagpapasalamat natin yun ngayon eh. Tama. Bakit? Kasi nasanay tayo. Correct. 'Di ba ako kunyari wala akong pera ngayon. Chill lang ako. Kasi Totoo. sanay naman ako noon eh. Oo, parang diba, nabuhay nga ako noon eh. Yes, parang Diba? hindi siya bago sa'yo. Hindi ako Tapos, mapapanik ka. alam mo sa sarili mo na didiskarte ka lang, titiwala Oo. ka sa Diyos, di ba? Oo. Hindi ka naman magugutom eh. Tama. Oo, ganyan. Diba? Kumpara doon sa mga talagang saganang-sagana tapos biglang minsang nawala. Oo. Diba yung anxiety level nila, iba. Parang nataranta sila kasi Oo. wala lahat, Pero kung diba? tutusin, meron pa naman. May kotse pa nga sila. correct. May bahay pa rin naman. Sa true. Diba? Nawalan lang ng milyong-milyong pera. Oo. Pero buhay pa rin naman. Pero ang Tama. panic level, iba. Correct. Pero Diba? tayo mga sanay sa hirap, Ay, di wala. ba? Bigyan mo kami ng subo. Pag subok, sasabihin namin, ha? Oh, Yan chill lang lang? kami. Sanay kami sa gutom. Correct. Uy. Hindi para ikamatay namin yan, uy. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka, pangalawa mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!